so this time we focus on the government uh, e-governance and citizen participation so e-governance and citizen participation intersect at the nexus of technology and democratic governance so fostering a dynamic relationship that empowers individuals to engage with their governments in the new and meaningful ways e-governance encompasses the use of digital technologies to enhance the delivery of public services improve administrative efficiency, and promote transparency within governmental processes. So citizen participation, on the other hand, mm -hmm. entails the active involvement of individuals in the decision-making process, policies policy formulation, no? and the monitoring of governmental activities. One of the primary goals of e-governance mm -hmm. is to facilitate greater citizen participation in governance processes. Mm -hmm. Through online platforms, no, mobile applications, and social media channels, governments can solicit feedback from citizens, conduct public consultation, and involve stakeholders in policy discussion. And this direct engagement empowers citizens to voice their opinions, contribute ideas, and hold government accountable for their actions. Moreover, e governance initiative can democratize access to information, enabling citizens to stay informed about government policies initiative and expenditure so by digitizing uh, government records and making them accessible online governments can promote transparency and empower of course citizens no, to make more informed decisions about the, their communities and their representative citizen participation in e-government uh, e-governance extend no, beyond more mere information access to active collaborations and problem solving and decision-making processes through crowdsourcing no, initiative and online forum citizens can co-create solutions to public challenges offer suggestions for improvement and collaborate with government agencies to implement innovative projects that address local needs and to give us more details about the topic let us all welcome our presenter this afternoon go ahead Hey, good after good afternoon, everyone. So, my topic for today is the e-governance and citizen participation. So, let's uh first give you the brief introduction about citizen participation. So, citizen participation is a key element of a good governance system. It provides private individuals and groups the opportunity to inform. influence monitor and evaluate the public decisions processes and actions so um citizen engagement is a very crucial and important lalo na sa Pilipinas because we are a democratic country and talagang nakalagay sa ating saligang batas or the we have our philippine legal system na nag-encourage ng citizen engagement and few of those are the um, articles 2 10 and 13 of the 1987 Constitution, which put emphasis to the promotion and protection of the rights of the people and civil society organizations and platforms for effective and reasonable participation at all levels of social, political, and economic decision making. It is also included in the Local Government Code of 1991 and the yearly General Appropriations Act or GAA that both promote and underline the necessity of providing areas and policies that are suitable for citizen engagement in government and local levels. Both of these pieces of legislation were passed in um, 1991. But uh, however, these legal frameworks, laws and policies is not adequately reflected in the actual practice. Uh, meaningful citizen engagement are not adequately and appropriately documented or um, measured. So, meron tayong mga studies na na-conduct in the governance area kung saan na-identify nila yung mga governance gaps between the issuances of policies and effective implementation of those policies in the national and local levels of the government concerning the citizen engagement. So, ano ba itong mga gaps na nakita nila? So, first, the mechanism for tracking citizen participation in national and local governance is inadequate. Ibig sabihin... Um, do merong mga municipalities or mga local governments na uh, in engage yung citizen participation pero um, yung tracking yung um, uh, paano ba mamomonitor ng ng central government na talagang nagparticipate yung ating mga citizen is inadequate so paano ba siya masusukat The next gap na nakita is the use of technology in governance is not being used to its full potential notably in the area of citizens engagement. So ang paggamit ng technology hindi siya masyadong nag hindi siya nagagamit in its full potential lalo na dun sa mga lugar na uh, hindi pa rin stable ang kuryente and yung signal ng um, ating internet uh, connection is hindi pa rin stable. And there is a pressing need to increase the availability of communication channels through which residents can be updated on the situation of local governance in their own local government. So yung mga communication channels, so nakukulangan pa sila kung saan dapat lahat ng mga residente ay well informed sa lahat ng nangyayari sa local government. Siyempre kung meron tayong gaps, Meron tayo dapat uh, solusyon kung paano ito uh, matutugunan. And there's a means of solving the governance gaps in the policy implementation based on the studies. First, the publication and execution of the National Policy on Participation of Civil Society and Governance the implementation of civic technology for governance innovations through the use of the citizen feed feedback system or the development life. So citizen feedback system, ito yung recognized or data sa global governance na kung saan uh, dyan nila naiilabas yung kanilang mga concerns about corruption and na napopromote yung participatory governance na nag-iindicate na uh, posibleng mabawasan yung corruption. So through the use of citizen feedback system, uh, nalalaman on the side of the government ano bang salubin ng ating mga citizen sa isang polisiya na ipinapatupad ng gobyerno. And the running of town hall meetings at all levels, regional, provincial, and municipal. So town hall meetings, sa uh, ka -ka kasamahan dito yung mga assemblies, so pinapatawag lahat ng mga um, Citizens, it can be via virtual para well-informed sila sa uh, decision-making and nai involve sila. Kasi meron tayong mga uh, citizens na uh, pag nagpatawag ng assembly is um, nasa work or may ibang appointment. So kung meron tayong virtual, pwede silang uh, makinig or ma-inform din sila sa mga nagaganap sa uh, government monitor and direct the activities of local governments in order to encourage the formation and ongoing work of peoples and non-governmental groups. So, ito na nga, makapag-establish ng um, monitoring system kung saan direkta dong may ibigay yung mga aktibidades ng gobyerno para ma-encourage na mag-participate uh, ang mga ang mga tao or ang mga citizen Uh, kasama na dito yung mga non-governmental groups. So, yung mga marginalized groups at yung mga um, kalimitan na nakakalimutan or naniniglek. So, dapat is lahat ay uh, na-include pagdating sa decision making comes to um, citizen participation. So, um, in the commitment nga po ng engaging ng citizen through participatory governance, So it is anchored on the objectives of the OGP or the Open Government Partnership. So a brie uh, brief um, story about um, Open Government Partnership. It is an international movement for openness established in 2011, wherein the Philippines is one of the eight founding governments of the OGP together with Brazil, Indonesia, Mexico, Norway, South Africa, and the United Kingdom, and the United States. In open government partnership, the government works with the civil society to create action plans with concrete reforms. And this model helps ensure that citizens play a role in shaping and overseeing the government. Also, the OGP members address the issues such as justice, gender, health, education, digital governance, and the right to information, civic space, natural resources, corruption, and more. And the primary objective of this committee is to increase the citizen participation in the process of government. This will be accomplished through the Department of Interior and Local Government's different initiatives on enhancing local government and the Department of Budget and Management or DBM budgetary openness program respectively. Ito yung dalawang um departments na namamahala pagdating dito sa Open Government Partnership through their initiative programs. So yung GAA, it is from the DBM kung saan uh, nabanggit kanina dun sa legal frameworks na talagang ine-encourage na lahat ng citizen ay makapag-participate in the decision making sa pag allocate ng mga resources ng gobyerno kung ano yung magiging priorities. So transparency in local budget. So under na to ni DBM. There is a pledge um The pledge is primary to encourage more people to get involved in the government. This will be accomplished by utilizing the programs and activities now being carried out by the DILG and the DBM, aimed at fostering more transparency and accountability in local government finances. Kasi ang isa na nga nating uh, main objective para sa open uh, government um, platforms is uh, mabawasan natin yung corruption which is problema talaga halos sa buong mundo. Kaya um, transparency and local budgets, ito talaga yung makakatugon. So ngayon naman po, pag, uh, sa mga NGAs, kapag po nagbababa ng pondo, ang national government, so lahat po ay um, ini-engage nila. Uh, simula pa lang sa planning, from the allocations, ano ba yung mga priorities, mga programs and projects ng governments. So lahat po yan ay ini-engage. Katulad po namin sa Department of Education, so pag po binababa sa amin yung um, the national expenditure program allotment for our school so ini-invite po namin lahat ng stakeholders ng paaralan kasama na po dyan ang mga guro, taga-barangay, um, PTA officers, um, representatives from the special uh, education with for the children with special needs, the uh, indigenous group for the IP education so kasama din yung um the the student government so may repres well, represented din sila para paghalayhay ng mga pondo is maia allocate at alam nila na may pondo para sa mga specific project so in that way nababawasan natin yung um uh, nagkakaroon tayo ng transparency pagdating sa budgeting and uh, nararamdaman ng bawat isa na sila ay involved at sila ay may halaga sa uh sa ating gobyerno So this is also a pledge that support the open government partnership principles of transparency, citizen engagement and government accountability. So syempre kapag uh, transparent tayo and nakikita ng citizen na accountable yung ating government na magkakaroon ng trust ang tao sa gobyerno. By making government programs public, residents and community organizations can learn about the resources available from their local government and provide comments on how those resources are being used. As a result, the DILG services And activities may become more responsive to the needs of its constituents at the national and local levels. So katulad nga ng mga nauna nating discussions, so hindi pwede na tayo yung mag-iisip na kung anong kailangan ng isang uh, group na ito, lalo na yung ating mga uh, marginalized groups. So kung nandun sila at kaisa sila, pagdating pa lang sa planning, And um, nakukuha yung kanilang feedback and their sides. Mas alam nila kung ano yung kanilang pangangailangan. So nakakapaglatag ng programa ang gobyerno ng naaayon sa pangangailangan talaga ng kanyang mga constituents. Importantly, the commitment's milestone include both the disclosure of gender disaggregated data on citizen feedback and the inclusion of consultation with vulnerable groups so kasama na dito yung gender and sexual minorities person with impairments and youth and the gaps in public service delivery and the ways in which the government programs and money could fill those gaps could be further exposed through the targeted implementation of commitments to help the disadvantaged group so through the help of um technology pwedeng mag uh, formulate ang gobyerno ng isang special platform para sa ating mga vulnerable uh, vulnerable groups para maging kaisa din sila pagdating do sa commitment of transparency pagdating sa ating local budgets so ano yung mga steps to take para mas ma-achieve natin ang transparency pagdating sa local budget and to enhance the citizen engagement. So, first, provide opportunities or public input and consultation with civil society while the national policy on civil society participation and government is developed. So, dapat ay uh, binibigay natin yung oportunidad sa, uh, sa publiko na maging open sila sa gobyerno. So, paano magiging way noon? is maging open muna si government sa mga constituents nito. Next is local government should seek the C C CSO input on the processes through which they can approve and assist can approve and assist CSOs. In particular, CSOs may offer advice and guidance on how to overcome problems with registration operations and finances. So, sino ba yung ano ba yung tinatawag nating CSOs? So, ito yung mga civil society organizations. Sila yung mga pressure groups. Sila yung mga nag-act as pressure groups to lobby the governments to identify the development priorities so yung mga policies and programs are based on the local needs. So, Isang kung pwedeng steps na gawin is ma enhance na mas madali silang makapagparehistro ng kanilang mga organisasyon kasi pagdami nila uh, maraming makakatuwang ang gobyerno sa uh, pag encourage sa ating mga citizen na makiisa sa lahat ng mga programa at proyekto ng gobyerno. Next is make that the registration of CSOs and other relevant processes are open and public in local government units. So hindi walang uh, pinapaboran everyone Uh, kahit sinong nasa uh, kahit uh, hindi porket ng isang grupo na ito ay uh, kaalyado or ito ay uh, kaibigan or kapanig ng nakapwesto is mas mabilis ang proseso nila so uh, maging op magiging open and uh, mas magiging madali sa lahat ng uh, mga CSO's ng uh, sa ating um, sa lahat ng mga nagnanais na makapag-rehistro ng kanilang organisasyon. Make an effort to reach out to and include members of underrepresented groups in town hall discussions and offer confidential feedback channels for those who feel uncomfortable speaking up in public. So ito ka kalimitan nakakalimutan. So kapag nagpapatawag halimbawa po ng asambleya, uh, mag-umpisa po tayo sa barangay. So it is a general public advisory kalimitan po dahil nga hindi sila lagi naiimbita, yung ating mga uh, groups kung saan ay kasama na dyan yung may, mga, may special needs, uh, yung mga hindi gasinong nakapag-aral, or yung mga nasa uh, mga indigenous group. So kalimitan, uh, parang nadi-discourage silang umatend kasi uh, unang-una, minsan language barriers, lalo na kung pangkalahatan ng asimbleya, And then yung ating uh, indigenous group is uh, hindi sila ganun ka fluent sa Tagalog or English yung medium so hindi nila masyadong naiintindihan so minsan nadi-discourage na silang uh, umattend. And then yung siguro uh, yung ating mga with special needs so medyo naliliwagan na din silang pumunta so um ang magandang steps na gawin dito is makapag-provide tayo ng isang uh, special channel kung saan uh, marireach out din sila at maririnig din yung kanilang boses. And meron tayong mga uh, kahit sa mga simpleng uh, meetings or gatherings na nahihiyang magsalita pero maraming siyang tumatakbo sa isip or marami siyang suggestion. So ang um, pwedeng example dito is meron tayong dropbox or yung mga suggestions na pwede nilang isulat sa papel or merong uh, Google form na pinapasagutan na yung hindi nila kayang sabihin ng um, personal during the event or during the meetings or the planning process ay maiibigay pa rin nila or may isa tining nila through different platforms na pwede ding maikonsider ng... Um, ng ating mga nasa posisyon. Next is to gather information on who attended the town hall meetings and share it openly. So paano naman natin i engage ang citizen through digital platform So marami tayong uh, mga uh, examples dito. So when it comes to e-governance, talaga nagre-relect tayo heavily on citizen participation in decision-making, policy-making, and service provision Through the use of digital platforms, so uh, governments can reach out the residents and the gather inputs, opinions, and ideas through many interactive and participatory technologies given below. So first is online surveys and polls. So citizens are given the opportunity to voice their thoughts on various topics and policies and services by participating on online polls and surveys that are conducted on e-governance websites and social media platforms. So, madalas ito mas nakikita sa mga social media platforms. So, the acquired data can be used by the government to make decisions based on the accurate information. So, next is social media engagement. So, katulad nung nabanggit kanina ni Ma'am Angelique, so halos lahat ng uh, mga establishment natin or mga government uh, departments is may kanya-kanyang um website. So through these websites uh or page sa Facebook, may page sila sa Instagram, sa YouTube kung saan uh um inform nila yung kanilang mga constituents o yung mga citizens ng mga uh, recent advisories and uh, announcements and then kung kailangan nila ng mga opinion so meron silang mga surveys doon doon din nila pino through social media uh, platforms so since ito yung commonly wise magka, uh, commonly used nagkakaroon tayo ng sense of connection and accessibility So na-address to lo yung na-address natin yung mga uh, concerns and questions ng citizens and uh, mas madaling nakakapag reach out ang um, citizens sa um, gobyerno. So next is online consultation. Citizens are able to take in the part in debates, exchange ideas and provide feedback on specific government programs, projects or policies by using digital platforms which can organize virtual public consultation so um may meron kaming naging isang experience na ganito so sa aming barangay so dahil hindi lahat ay nakakadalo meron din silang um gumawa sila ng isang online platform so bukod sa sila ay naka-live meron silang isang uh parang uh, survey form through um Google form parang ginamit nila, and then sinend nila sa lahat ng attendees, isinend din nila doon sa mga hindi naka-attend, and then naka-live sila. So lahat ng mga nare nilang feedback is um, binabasa din nila online during the live, so naririnig din ng mga tao kung ano yung uh, naging kung natanggap ba yung kanilang mga suhistyon, so nagkakaroon ng uh, discussions. So crowdsourcing ideas, the use of digital crowdsourcing platforms make it possible for ordinary people to contribute original thoughts and ideas as a means of resolving particular problems or addressing broader social concern. After then, government are able to analyze the proposals and put into action the most promising ones. So, um, hindi naman, mas mag, pag, pagdami ng idea, mas maraming pagpipilian, mas, ma, mas makakapag-desisyon ng ayos ang gobyerno, lalo na kung ang programang ito ay para sa isang particular na uh, a grupo or isang particular na programa sa isang uh, barangay kung saan mas mas alam nung nandon kung ano yung kanilang mga pangangailangan so mas makakapagbigay sila na mas magagandang ideya na mas makakatulong para mas mapaganda yung mga polisiya and programa na ipapatupa dun sa specific na area na yon. So next is um, citizen feedback mechanism. So citizens are given the opportunity to provide feedback on public services, infrastructure, and other facets of, of government governance by the means of digital feedback system. So ah uh, sa citizen charter po natin, talaga nakalagay doon na kailangan is uh, magkaroon tayo ng uh, citizen feedback mechanism. So, kung ano, isa po ito sa uh, requirements natin ngayon pagdating po sa PBB, ano po sa performance-based bonus, talagang isa na ito sa mga tinitingnan. And uh, hindi lang po yun, um, Through citizen feedback mechanism, mas may enhance natin paano tayo mag-serve sa mga tao. So mayroon sila dung mga suggestions, uh, sila ba ay happy dun sa servisyon na natanggap nila? Uh, ano pa yung nakikita nila na pwedeng i-improve ng uh, particular na ahensya para sila ay mapagsilbihan ng ayos? So maganda talaga na magkaroon ng isang uh, ahensya ng citizen feedback mechanism. Kalimitan po sa mga opisina ng gobyerno, meron na silang QR code na provided. Um sinasabi na lang nila na makiki-scan po and pasagot na lang po ng ating citizen feedback uh, mechanism form. So through this nalalaman po ng gobyerno kung ano pa po yung mga kailangan nilang improve pagdating sa uh, kanilang serbisyo publiko. So next is online Town Hall Meetings. The ability of the government leaders to connect with the residents, answer their questions, and receive direct comment on significant issues that can be made possible through the organization of online Town Hall Meetings or Webinars. So bukod dun sa kanilang face-to-face -to -face, uh, Town Hall Meetings, pwede din daw po mag-conduct ng uh, online Town Hall Meetings through Webinars. So mobile apps for service delivery so na discuss na po kanina yan ni Ma'am Ange kung saan ah uh, meron na pong mga mobile apps ang bawat uh, ahensya ng gobyerno na mas pinadali para sa mga ah uh, mamamayan ang ma-access ang kanilang serbisyo. Social media campaigns, so uh, posted through social medias lahat po ng mga programa para lahat po ay well informed since social media is the commonly used digital platforms lalo na po dito sa atin sa Pilipinas. So, e-petitions, citizens have the ability to voice their concerns and advocates for a change when they are provided with a platform that enables them to write and sign electronic petitions on a pertinent issue. So, pati yung ating mga petition, it is usually um, ah uh, sinasagawa, di po ba sa ano, ah uh, through paper and pen. Pero ngayon, pwede na rin siya through e-governance, the e-petition kung saan is uh, dig digitally signed na uh, minsan is nagpe-pledge lang sila and then ipinopost lang ng isang particular group yung kanilang petition and then nagjo-join in na, na, nagbabati na lang po yung iba. So online complaint management system. So the capacity of citizens to lodge complaints and grievances online and track the status of their resolution through the use of online complaint management system increases both the transparency and accountability. So sample nga po dito is yung ating 888. So, uh, yun yung nagiging sumbungan ng bayan. So, doon sila nagsisend. And then, meron din pong mga ilan na uh, sa mismong website nila na andun po yung sa mga issues and concern, pwedeng doon po nila uh, isumite or isend yung kanilang mga uh, complaints. So, gamification for civic engagement. So, through uh, gamifications, ito po yung pagbibigay ng mga rewards para mas ma-encourage yung citizen na makipag-engage or uh, magkaroon sila ng sense of accomplishment. so, mga example nito, pwede silang mag-earn ng mga badges or points, yung pagdalas ng kanilang engagement sa mga postings ng isang particular na ahensya. So, tumataas yung rank nila or nagle-level up or nakakapag-earn sila ng title and then nakakapag-earn sila ng rewards. Kung may merong gantong rewards mechanism, mas uh, mas magiging agresibo pa ang mga citizens na Um uh, mag-join sa mga discussions and uh, online um, uh, engagement na pinoprovide ng gobyerno. So virtual town halls and webinars, so same lang siya dun sa online town hall meetings. So mas pag-usapan natin yung crowdsourcing and citizen feedback mechanism since ito yung commonly use natin. By by utilizing this system for crowdsourcing and citizen feedback which are both significant significant tools in the field of e-governance, citizens are given the ability to actively participate in governance processes and decision making. So crowdsourcing, it is the process of requesting um concepts answers or contributions from a large number of individuals most frequently use the use of digital platforms and there are many different application of crowdsourcing that may be found in the realm of e-governance so first is the idea generation to offer a creative suggestion and ideas for resolving a certain issues uh, difficulties or issues so through crowdsourcing makakahingi tayo ng ideya para sa mas nakararami. Ano po? And then, pwede natin yung uh, pag-umpisahan ng mas magandang programa. Problem solving. To find an innovative and efficient solutions by drawing on the collective knowledge of their citizenry. So, syempre, pag uh, problem solving, uh, kung maraming mag-offer ng mga solution or ano mas mapag-aaralan mas maraming options so mas madaling mare ba ang isang problema ang isang difficulty or challenges ng isang ahensya kung lahat ay kaisa pagdating sa problem solving next is data collection sa collection of data such as mapping public services determining the requirements for new infrastructure or keeping an eye on the state of the um environment can be made easier through the use of crowdsourcing so pwedeng gamitin dito yung mga mobile applications and online questionnaires para mas makapag-engage ang citizen at magkaroon sila ng opportunity to share their data next is volunteer engagement the recruitment of volunteers for community projects disaster relief efforts and other public service endeavors can be facilitated by the use of crowdsourcing Online sign-ups are available for citizens interested in taking part in variety of events. So, through e-governance, yung mga magustung mag-volunteer uh, para doon sa mga community projects, uh, mas madali na. Kung nahihiya siyang pumunta directly doon sa isang opisina, so meron lang mga online forms na submit para sila ay makount as um, volunteer. So, next is feedback citizen feedback mechanism. So it refers to the channels that give the citizens the opportunity to express feedbacks, comments, and complaints regarding the policies, services, or operation of the government. Transparency, accountability, and responsiveness are all encouraged by these procedures. And in the context of e-governance, here are the some of the examples of citizen feedback channels. So online feedback forms, It is possible for the governmental websites and mobile application to include feedback forms for individuals to use in order to communicate their thoughts, comments, and complaints regarding particular service, services or initiatives. So ito is visible talaga. Pag bumisita po kayo sa isang ahensya ng gobyerno, hindi po mawawala ang kanilang uh, online feedback forms. Or kung sakali po wala kayong internet connection, meron pa rin po silang backup na uh, printed form kung saan hinihingi pa rin po nila yung uh, citizen feedback for the services na ini-offer nila. Next is social media platform. Citizens can now have an informal and highly effective route via which they may contact the government official, report problems, and look for answers thanks to social media platforms. Kaya lang kung minsan, uh, marami ding negativities na nangyayari sa social media platforms. So, yun yung sinasabing i-collect na lang natin yung mga flowers. Ano po, pagdating. So, yung mga uh, thorns na nakikita natin, uh, we will learn from it para mas ma-enhance pa ang magandang serbisyo para sa ating mga uh, citizens. E-petition. So, gaya nung sinabi po kanina, pwedeng uh, through e-petitions, pwede silang mag-sign digitally ng kanilang mga uh, e ipinipetition And, and, a certain number of people can join and sign the petitions with a level of sufficient thresholds normally formulated in advance by the public authority kung saan pwede na siyang gawin through um, online platforms. So complaint management systems, it is also possible for the government to set up a specialized, specialized complaint management systems kung saan uh, mas makapag-file ng complaints ang mga citizen track the status of their complaints and receive timely updates regarding the resolution of those issues kasi pag minsan po uh, merong mahina ang loob so hindi sila makadiretso dun sa opisina para mag-file uh, ng kanilang complaint so kapag through online mas malakas ang loob ng mga yan na magpasa ng kanilang complaints minsan gumagamit pa sila ng mga anonymous accounts para uh, to protect their um ano din, to protect din naman ang kanilang safety So, virtual town halls and webinars. So, pwede rin tayo makakuha ng citizen feedback through virtual town halls and webinars kung saan it is open for everyone. So, anong benefits naman pagdating sa crowdsourcing and citizen feedback mechanism? So, citizen empowerment. Siyempre, pag na-engage na yung ating citizen, um, mararamdaman nila na sila ay may silbe or um, nabu-voice out nila yung mga ideas through the feedback mechanism, nagkakaroon sila ng sense of ownership and responsibility bilang isang mamamayan. Next is data-driven decision-making. It is possible for the government to make more informed decisions that are in line with the interests and goals of citizens if they solicit input from the um, citizen mismo. Next is enhanced services. The feedback of the citizens help identify the areas in need of improvement in the government services, which ultimately leads to the delivery of services that are more effective and centered in the needs of citizens. So, may enhance natin kasi magkakaroon sila dun ng mga suggestions kung paano pa natin sila mapagsisilbihan ng ayos. Transparency and accountability transparency is increased and trust is built between the public and the government when openly requesting input from citizens and responding to comments from those citizens is done so nag uh, may increase yung trust kasi uh, mas nakikita nila kung paano gumagalaw yung gobyerno Nagkakas nagkakaroon ng sense of accountability Next is innovation and creativity. Crowdsourcing inspires original ways of thinking and draws into varied viewpoints by a large number of people which ultimately results in the development of unique solutions to difficult problems. So, nagkakaroon ng mga innovation and creativity kasi merong magagandang ideas na naiibigay ang uh, general public. So, ano naman yung mga challenges para ma-ensure natin yung meaningful um, participation? So, first is digital divide. So a disparity in access of to and utilization of digital technology is referred to as the digital divide. And it might inhibit the citizen's ability to meaningful participate in democratic processes. Um, because not all people have the same level of access to internet. Kagaya nga po na sinabi ko, meron po talagang mga area na hindi pa rin po stable yung internet connection and din yung electricity nila is hindi pa rin ganun ka, ka stable so nagkakaroon tayo ng digital divide pagdating doon and and digital devices it can also be challenging for certain individuals to participate in online pla platforms and e-governance efforts para dito sa mga lugar na uh, hi wala well, hindi uh, yung utilization ng digital technologies ay hindi ganoon kalakas So next is uh, limited digital literacy. So having a low level of digital literacy might make it more difficult for them to properly participate in online forums and provide inputs that is useful. So sino po mas apektado dito? Yung ating mga old groups o yung mga medyo may edad na. Ah uh, hindi na po yan um talaga marami po sa kanila is uh, hirap na po gumamit ng mga uh, digital or mga uh, ng ating mga uh, ng teknolohiya. So, dun po magkakaroon, magkakaroon ng problema. So even for citizens who have access, meron nga silang mga digital, uh, may access sila sa digital technologies, pero meron silang low level of digital literacy, may hirapan din po silang mag-participate. Uh, so possible ito sa mga certain groups that are underrepresented because the members of those groups are unfamiliar with the digital tools and platforms. So kasama na dyan yung ating mga uh, indigenous people. So next is language barriers. There's a possibility that online platforms and material will not be made available in all of the regional languages. So kung mapapansin natin, 'di ba, lahat po ng mga nasa online platforms is an an English medium. So kung uh, 'yun po para sa ating mga uh, kababayan na though sila po ay well-informed or marunong silang gumamit ng uh, Uh, social media platforms or marunong silang mag-search ng mga website sa Google. Pero um, yung pagdating po sa language barriers, hindi rin po nila mauunawaan kung ano po yung nandun. So, nahihinder po yung uh, citizen participation. So, next is technological accessibility. So yung hindi lahat ng ang uh, mga online platforms is user friendly so people with disabilities may be excluded from a certain e-governance platforms since those platforms are not entirely accessible to them which might uh, lead to limited engagement on or on her, their behalf so lalo na yung mga visually impaired so ito bang ating mga ini-upload is uh, friendly sa kanila so yun yung uh, isa din sa mga challenges na Uh, a ng citizen participation through e governance so next is lack of awareness there's a good chance that um a significant number of citizens are unaware na merong mga uh, chances for engagement or particular channels which they might interact with the government so inadequate level of awareness may, may contribute to low levels of involvement so meron po tayong mga ano na uh, mga kasamahan or kababayan na hindi po nila alam na mayroong nag-e-exist na ganitong mga platform kung saan pwede silang uh, makipag uh, uh, transact or makipag uh, mag-reach out sa gobyerno So next is tokenism. Tokenism is when government engage citizens solely as formality without truly considering their contributions or acting upon their feedback. So ito is parang pakitang tao lang. So formality lang na okay oh, ito yung ating mga programa ganito, ganyan. So eto yung ilalatag nila. So it's more on informing than collecting um ideas from the citizen So uh, hindi rin nagkakaroon ng meaningful citizen participation kasi uh parang naglatag ka ng isang plano na uh, napag na. So, para lang i-inform sa kanila. So, nahihinder yung citizen participation. So, next is limited impact on decision making. So, even if the citizen participate and provide feedback, it is possible that the government will not properly incorporate their ideas into decision making processes. So, yun lang po yung isa ding nagiging problema. So kahit nagbibigay sila ng feedback kung hindi rin siya nako-consider ng uh, nasa gobyerno. So no, hindi rin nagkakaroon ng meaningful citizen participation. So next is political interference. When political interests are involved, true citizen engagement can be hampered. As a result, decisions may be dictated more by the interests of particular organizations or people than those of the general public. So mahirap na po talaga pag napasukan ng politika. So nababaliwala yung um effort o yung uh, naging engagement ng citizen pagdating dito sa mga uh, decision making process kung saan akala nila is kaisa sila pero uh, mas may merong mas napaboran. Next is time constraints. Participating in citizen participation activities may require an investment of time and effort on the side of the participant. However, due to the demands of work, family and other commitments, some individuals may be unable to make these sacrifices. So hindi lahat ay nakakadalo or nakakapag-participate kasi meron din tayong mga iba't ibang ginagawa. So, isa siya sa mga nagiging problema. Next is fear of reprisals. Citizens might be afraid of reprisal or other negative consequences for expressing disagreeing ideas or providing critical feedback which could lead to self-censorship and a reduction of participation. So, kung ang, ang isang tao po ay takot or uh, lalo na po kung kilala niya kung sino yung mga nakaupo or nakaposisyon or kung sino yung nandun sa ang uh, top management so nagkakaroon sila ng fear na sabihin kung ano yung salo nila lalo na kung sila ay nagdi-disagree dun sa isang desisyon na inilalatag sa kanila so nagiging uh, na nagiging challenges din ito para magkaroon ng citizen participation pag hindi buo, loob, buo ang loob ng isang citizen. So maganda talaga na magkaroon tayo ng digital platform kung saan doon nila masasabi yung kanilang gustong sabihin na hindi nila kayang sabihin in person. So next is an even representation. So it is possible that certain groups such as marginalized population, women or youth are underrepresented in citizen involvement programs leading to a lack of diversity and opinions. This deficit might be caused by a lack of representation. So kaya dapat sa lahat ng mga uh, town hall meetings ay sinisigurado na well-represented ang bawat uh, certain groups, lalo na nga po pagdating dito sa ating mga marginalized uh, population. Kasi sila yung kadalasa na uh, hindi na parang nababaliwala, na hindi uh, na-overlook na kung sila baga ay kasama sa uh, decision making kasi sila yung uh, may limited engagement. So, um, isa siya sa mga nagiging uh, challenges din. So, syempre, kung meron tayong challenges, dapat na-address to ng maayos ng um, go government. So, in order to effectively address these issues, a multifaceted or multidirectional strategy is required. It may include the initiatives to close the digital gap, encourage digital literacy so magkakaroon ng mga seminars or um trainings or free free webinars para sa mga citizens so paano ba ang paggamit nitong uh, specific platform na ito para mas maturuan sila provide ay multilingual material o yung um pwede siyang i-translate sa mga iba't-ibang dialekto kasi ang Pilipinas ay napakaraming dialekto so dapat ay available siya lahat. So medyo matrabaho siya pero mas maganda para lahat ay nari-reach ng mas malinaw. Uh, maaaring nakukuha lang nila pero hindi yung full idea. Pero kung ito ay translated sa iba't-iba nating dialekto, mas makakapag-participate na ang mas nakararami. So guarantee accessibility, user-friendly, and heightened awareness of opportunities for involvement. And in addition to this, government need to build an avenues for meaningful participation, demonstrate responsiveness to the inputs that provided the the citizen, and cultivate cultures that are inclusive and of open to new perspectives. By overcoming these obstacles, governments will be able to nurture a more robust engagement from their citizen and establish a better connection with the people they serve. So reference po for uh, for my report is ang book po ng ating um, dean and her co-authors the e-governance for development administration and let me end this with a um, quotation from Margaret Mead saying that never doubt a small group of thoughtful citizens can change the world world indeed it is the only thing that ever has so thank you very much po for listening i hope na may natutunan po kayo sa akin dinis thank you po Okay. E effective citizen uh, participation in e-government requires government to ensure inclusivity and accessibility for all segments of society. So digital literacy, internet access and technological infrastructure <coughs> remain barriers no, for many citizens, particularly in the rural and marginalized communities. Therefore, government must adapt Strategies to bridge the digital divide and ensure that e-governance initiatives are accessible to all citizens regardless of their socioeconomic status or geographic location. E-governance uh, platforms must prioritize data privacy and security to build trust and confidence among citizens. So governments must adhere to robust data protection regulations implement security encryption protocols and ensure transparency in the collection and use of citizen data to mitigate concerns about surveillance and misuse. in our country right now we have of course cybercrime uh, of 2012 of course and at the same time a data privacy act of 2012. no so uh, in a nutshell, e-governance <clears throat> e and citizen participation are integral components of modern democratic governance empowering citizens to actively engage with their governments no? uh, participate in decision making process and hold public officials accountable i believe that by leveraging digital technologies to foster transparency inclusivity and collaboration e-governance can strengthen democratic institution enhance public trust in government and promote more responsive and accountable governance. So I think that's it for this topic.